이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 52장 1절로 15절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Isaiah, chapter 52, verse 1 to 15. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita po nating basahin. 시온이여 깰지어다 깰지어다 내 힘을 낼지어다 거룩한 성 예루살렘이여 내 아름다운 옷을 입을지어다 이제부터 할례받지 아니한 자와 부정한 자가 다시는 내게로 들어옴이 없을 것임이라. Magpagpag ka ng alabok, ikaw ay bumangon, o bihag na Jerusalem. Kalagin mo ang tali sa iyong leeg, o bihag na anak na babae ng Siyon. 여호와께서 이와 같이 말씀하시되 너희가 값없이 팔렸으니 돈 없이 속량되리라. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, ang bayan ko ay bumaba noon una sa Ehipto upang makipamayan doon, at inapi sila ng mga taga-Assyria nang walang kadahilanan. 그러므로 이제 여호와께서 말씀하시되 내 백성이 까닭없이 잡혀갔으니 내가 여기서 어떻게 하랴. 여호와께서 말씀하시되 그들을 관할하는 자들이 떠들며 내 이름을 항상 종일토록 더럽히도다. Kaya't makikilala ng aking bayan ang aking pangalan. Malalaman nila sa araw na iyon na ako ang nagsasalita. Narito ako. 좋은 소식을 전하며 평화를 공포하며 복된 좋은 소식을 가져오며 구원을 공포하며 시온을 향하여 이르기를 내 하나님이 통치하신다 하는 자의 산을 넘는 발이 어찌 그리 아름다운가. Pakinggan mo, inilakas ng mga bantay ang kanilang tinig na magkakasamang nagsisiawit sa kagalakan, sapagat makikita ng sarili nilang mga mata ang pagbalik ng Panginoon sa Siyon. 너 예루살렘의 황폐한 곳들아 기쁜 소리를 내어 함께 노래할지어다. 이는 여호와께서 그의 백성을 위로하셨고 예루살렘을 구속하셨음이라. Hinubara ng Panginoon ang kanyang banal na bisig sa mga mata ng lahat na bansa, at makikita ng lahat ng dulo ng lupa ang pagliligtas ng ating Diyos. 너희는 떠날지어다. 거기서 나오고 부정한 것을 만지지 말지어다. 그 가운데에서 나올지어다. 여호와의 기울을 매는 자들이여 스스로 정결하게 할지어다. Sapagkat kayo hindi lalabas na nagmamadali, o lalabas man kayo dahil sa pagtakas, sapagkat ang Panginoon ay mauuna sa inyo, at ang Diyos ng Israel ay magiging inyong bantay sa likod. 보라 내 종이 형통하려니 밭들어 높이 들려서 지극히 존귀하게 되리라. Kung paanong marami ang namangha sa kanya, ang kanyang anyo ay napinsalang lubha, halos hindi na anyo ng tao, na hindi makilalang tao, at ang kanyang hugis ay higit kaysa sa mga anak ng mga tao. 그가 나라들을 놀라게 할 것이며 왕들은 그로 말미암아 그들의 입을 봉하려니 이는 그들이 아직 그들에게 전파되지 아니한 것을 볼 것이요 아직 듣지 못한 것을 깨달을 것임이라. 아멘. Amen. 영적 잠에서 깨어 일어나라는 제목으로 말씀하십니다. Ngayon po itatanggapin natin mensahe na may pamagat, gumising mula sa spiritual na pagkatulog. 이 세상 사람을 구분한다면 구원받지 못한 불신자와 구원받은 신자로 구분할 수 있겠죠. At mahahati natin sa dalawang uri ang tao sa mundo. Una ay ang tumanggap na ng kaligtasan, at ang hindi pa tumanggap na nito at ang hindi pa tumanggap. 구원받지 못한 불신자는 일단 육에 속하고 내가 나의 주인 노릇하며 삽니다. Ang mga hindi mananampalataya na hindi pa tumanggap ng kaligtasan, sila ay Panginoon na kanilang sarili at sila alipin ng mundong ito, physical na mga bagay. 구원받은 하나님의 사람은 영에 속한 자, 영적 존재가 되었어요. Ngunit ang isang tao na tumanggap na ng kaligtasan, siya ay sa spiritual na at ginagawang spiritual na mga bagay. 영적 존재가 되었음에도 불구하고 구원받았음에도 불구하고 아직도 나중심에서 온전히 벗어나지 못하고 이 육을 따르는 그런 삶 속에서 벗어나지 못한 이 초신자들이 많아요. Napakaraming mga bagong mananampalataya na hindi pa rin maiwan yung kanilang buhay na pagiging physical, bagamat sila ay tumanggap na sa Panginoon. 그들을 육신에 속한 자라고 그러지요. Sila ay matatawag na nasa laman pa rin o nasa physical. 이제 점점 그리스도의 장성한 분량에 이르기까지 자라야 되는데 아직 육신에 속한 그들이요. 이제 교회도 잘 안 나오고 말씀도 안 받고 기도의 삶을 못 누리면 점점 잠에 빠져 들어가는 거예요. Dapat na sila ay
lumagong patuloy kung tumanggap na sila sa Panginoon, ngunit hindi sila dumadalo sa pagsamba, wala silang panalangin, wala paghawak sa salita ng Diyos, unti-unti magkakaroon sila ng spiritual na pagkatulog. 그래서 영적 잠에서 깨어 일어나라고 주님이 지금 말씀하고 계세요. Kaya ngayon, sinasabi ng Panginoon na gumising mula sa spiritual na pagkatulog. 성경은 마지막 때가 가까울수록 사람들이 깊은 영적 잠에 빠져 있을 것이라고 말씀하고 계세요. At sinasabi nga ng Biblia, habang nalalapit ang wakas ng sanlibutan na ito, ay patuloy na nanghulog ang mga tao sa matamis na pagkatulog na to. 옛날에는요, 일단 영적으로 많이 이렇게 사람들이 좀 깨끗하고 오직 그리스도 붙은 사람들이 많았어요. Napakaraming talagang malinis ang pananampalataya at nangahawak sa Panginoon sa Kristo. 근데 오늘날 과학 문물은 많이 발달했는데 영적으로는 너무 깜깜해지면서 이 교회 나오는 사람들마저 영적인 사람들이 별로 없고 영적인 잠에 빠져 있는 사람이 많아요. Ngunit ngayon ay mas naging maunlad na ang siyensya o agham kaysa sa spiritual na aspeto at maraming dumadalo sa church na nasa spiritual na pagkahimbing o pagkatulog. 그 영적인 잠에 빠져 있으면요, 내가 나의 주인인 상태에 또 돌아가 있어요. 그러면서 싸울 일이 많아. 비교하고 상처받을 일이 많아. Ibig sabihin nito ay bumalik ka sa buhay na ikaw yung Panginoon ng sarili mo, kung kaya't andun na nasasaktan ka, andun na ikaw ay maraming kabiguan sa iyong buhay. 그래서 예수님이 누가복음 18장 8절에도 인자가 올 때, 다시 올 때, 재림하실 때 세상에서 믿음을 보겠느냐라고 말씀하셨어요. Kaya nga sinabi ni Jesus magito sa Lucas 18 na sa pagparito ng Panginoong Jesus, mayroon pa ba siyang masusumpungan na may pananampalataya sa Kanya? 사도 바울도 로마서 13장 11절에 보면요. 또한 너희가 이 시기를 알거니와 자다가 깰 때가 벌써 되었으니 이는 이제 우리의 구원이 처음 믿을 때보다 가까웠음이라고 말씀하고 있어요. Ang ganun din naman, sinasabi ni Apostol Pablo sa Roma 13:11 na bukod dito, alam na natin ang panahon na oras na para magising sa pagkatulog sapagkat malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa noong tayo sumampalataya ng una. 여러분, 이스라엘이 왜 아수르에 망하고 또 유다가 바벨론에 망해서 지금 포로로 와 있습니까? Bakit nga ba ang Israel ay pinahirapan ng Assyria at ang Huda ay pinahirapan ng Babylonia? 영적인 잠에서 깨어 일어나지 못하고 아직도 나중심 상태에서 세상 바알, 아스타롯, 벨 이런 이 세상 우상들을 섬기기도 했던 거예요. Dahil hindi sila magising sa spiritual na pagkatulog nila, sa halip sila ay bumaling sa pagsamba sa mga Diyos ang katulad ni Baal at ni Astaroth. 근데요, 오늘날 현대인들도 그 옛날 이스라엘이나 유다처럼요, 바알, 곧 이제 풍요의 신 돈 아닙니까? 아스타롯, 쾌락 아닙니까? 벨, 자를 우상으로 섬기고 있어요. At katulad nga noong una, ang mga Israelita, mga tao ngayon ay sumasamba sa pera, katulad ni Baal, o mga kalayawan sa mundo, katulad ni Astaroth, at pagka makasarili, ako. Ito yung mga Diyos-Diyosan nila. 그 상태에서 종교 중에 하나로 교회로 지금 나오고 있는 사람들이 많은 거예요. At marami ngayon, ang kalagayan nila, parang pinili lang nila na pumunta sa isang simbahan na isa ito sa mga relihiyon. 그래서 주님이 오셔서 첫 메시지가 회개하라 천국이 임하였느니라. Kaya nga't unang mensahe na pinahayag ng Panginoon Jesus, magsisi na kayo sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 육에 속한 자, 나 중심인 사람은 마귀에 속한 자이니라. Dahil mga tao na Panginoon ng sarili nila, sila ay kabilang sa Diablo. 영적 전쟁 중인데요. 마귀에 속하느냐, 하나님께 속하느냐, 이제 서로 적대 관계가 되는 거예요. Sa spiritual na labanan na ito, nasa ang panig ka, ikaw ba ay sa Diyos o sa Diablo? 근데 세상에 살 때는 세상에 속하고 교회에 올 때는 하나님께 속하고 이런 건 없어요. Pero walang buhay na 50-50. Sabi mo kapag nasa mundo ka, ay taga-mundo ka, at kapag nasa simbahan ka naman, ay sa Diyos ka. 그 상태에서 완전히 회개하여 오직 그리스도를 나의 구주로 모시고 하나님 자녀된 신분 권세를 받으라는 거예요.
Ibig sabihin mula sa kalagayan na ganito ay magsisi ka na, tunay na tanggapin mo na ang Panginoon Kristo at ikaw ay maging anak ng Diyos. 그래서 내 모든 문제 해결하신 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 영적 잠에서 깨어날 수 있게 되기를 축복합니다. Ipinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon Kristo, nawa ay magising na tayo sa spiritual na pagkatulog na ito. 그러면 내가 세상에 아직 살고 있지만 세상 사람이 아니에요. 하나님의 자녀예요. Kahit na tayo ay namumuhay pa rin sa sanlibutan na ito, hindi tayo taga rito, tayo ay mga anak ng Diyos. 예수 그리스도께서 나의 주님이 되시고 나의 왕이 되시며 내가 주님의 인도를 받아 나가 사는 거예요. Panginoon Kristo na ang iyong naging Panginoon, ang iyong naging hari at sumusunod ka sa Kanya. 그러면 첫 번째로 영적 잠에서 깨어 뭘 해야 됩니까? Una, anong dapat natin gawin pagkagising natin mula sa spiritual na pagkatulog? 첫째, 내게 주어진 새 힘을 받아 이제 내 옛날 나 중심의 삶이 아니라 하나님 중심의 삶, 그리스도의 능력, 새 힘을 받아 누리며 네 아름다운 옷을 입으라고 말씀하세요. Una, tanggapin mo yung panibagong kalakasan, hindi katulad ng dati, kundi ito na yung ibinigay ng Panginoon Kristo sa iyo ngayon, at isuot mo ang iyong magandang kasuotan. 세상에 종된 그 옷 말고 무화과나무 잎으로 엮어 만든 그 옷 말고 하나님이 주신 그 가죽 옷 그리스도의 옷을 입으라 그 말이에요. Hindi yung kasuotan na bigay ng sanlibutan katulad ng mga dahon ng puno ng igos na pandakip, kundi ito yung balat ng hayop, ito yung Panginoon Kristo na iyong idamit. 세상의 노예 바벨론의 포로된 옷을 벗어버리고 그리스도로 옷을 입으라는 거예요. Ibig sabihin, hubarin na nila yung kanilang pagiging bihag ng Babylonia at ang Panginoon Kristo ng idamit nila. 이제는 어정쩡한 육에 속한 것도 아니고 영에 속한 것도 아니고 그런 어정쩡한 영적 잠에서 깨어나 그리스도를 구주로 모시고 하나님 자녀된 신분과 권세를 온전히 입고 누리라는 거예요. At ikaw ay hindi na mahati kung ikaw ba ay sa physical o sa spiritual, magsisi ka na mula doon at ang Panginoon Kristo na ang gawin mong sentro ng iyong buhay. 그래 이제는 그리스도께 왔으니 바벨론의 노예 생활에서 벗어나고 하나님 말씀에 순종하고 새롭고 거룩한 삶을 살아는 거예요. At bibigyan ka ng panibagong pagkakilanlan at kapangyarihan ng Diyos. Lumayo ka na mula sa pag-alipin at mamuhay na may kabanalan na ayon sa salita ng Diyos. 하나님의 택한 백성 이스라엘이 바벨론 포로로 끌려가서 70년이나 징계를 받은 것은 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan na ang bayang pinili ng Diyos sa loob ng 70 taon ay naging bihag ng Babylonia at sila ay dinisiplina ng Diyos? 하나님께 속한 영에 속한 자가 저 세상 육신에 속한 그 우상 딴지 따라다니며 하나님 말씀에 순종하지 않고 나, 돈, 성공 추구하고 살았기 때문에 하나님이 깨닫게 하시기 위해서 징계를 주신 거예요. Sila ay tauhan ng Diyos, ngunit pinili nilang sundin yung kanilang sarili at yung sariling kapakinabangan nila o katagumpayan nila, kaya sila dinisiplina ng Diyos. 그래서 우리가 예수 그리스도를 믿고 구주로 영접하여 구원받은 우리는요, 하나님 말씀 오직으로 붙들고 하나님과 기도로 교통하는 삶을 살면요, 모든 문들이 자유함이 열리게 돼 있어요. Kaya kung sa atin na tumagamta sa Panginoon Kristo, pinanghawakan natin ang salita ng Diyos at may buhay panalangin tayo, mapapalaya tayo sa lahat ng mga bagay. 이 그리스도로 옷 입고 빛과 소금의 사명을 감당하며 세상을 살리는 삶을 사는 거예요. Isuot natin si Kristo, gampanan natin yung pagiging asin at ilaw, at marami tayong may liligtas sa mundo na to. 그러나 나 중심에 빠져 세상 풍조를 따라 살면요, 나도 모르게 세상의 노예가 되는 거예요. At kung mamumuhay ka naman na nakasentro sa sarili mo, sinusunod at takbo na sa libutan, hindi mo mamalayan, nagiging alipin ka na nito. 그러니까 맨날 꿀랑꿀랑 빼라 그러면서 사는 거예요. Kaya sa buhay mo, lagi bukang bibig mo na lang kulang, pera. 그러나 주 예수께 관심을 집중하고 내게 주시는 말씀을 오직으로 붙들고 하나님과 기도로 교제하면요, 나도 모르게 다윗처럼 거룩한 자로 성화되어 가는 거예요. Kung sa Panginoon Kristo ka mag-focus at andun yung pag-usap mo sa Kanya sa panalangin, magiging katulad ka ni David. 어렵지 않아요. 다윗이 말씀 붙들고 시편 1편 하고 있는 게 어렵습니까?
Hindi ito mahirap. Si David, pinahawakan niya yung salita ng Diyos, namuhay siya katulad ng Salmo, Kapitulo 1. 양치는 목동 일을 그 누구보다도 잘 하면서 받은 말씀 붙들고 주야로 묵상하며 그 말씀으로 노래까지 만들어 찬양했던 게 다윗이었어요. Mainam na ginagampanan niya yung gawain niya na pagiging pastol at pinangahawakan niya yung salita ng Diyos na ibinigay sa kanya at binubulay niya ito at nakakalikha siya ng mga awiting. 그러면서 두 번째로요, 우리에게 말씀하십니다. 바벨론의 티끌 떨어버리고 네 목에 묶여있던 그 줄 풀어버리라는 거예요. At pangalawa, sinabi sa atin ng Panginoon, ipagpag ang alabok ng Babylonia at palayain ng iyong sarili mula sa tali o tanikala sa iyong leeg. 이제 더 이상 세상의 종이 아니다. 하나님의 자녀가 어찌 그 먼지 뒤집어 쓰고 목에 줄 묶어서 끌려다니느냐? Sabi ng Panginoon, hindi ka na alipin ng mundo na ito, kaya't ipagpag mo na yung alabok na nasa iyo at tanggalin mo na yung tanikala sa leeg mo. 이스라엘 백성을 바벨론 포로에서 구원하여 주신 것은요, 하나님이십니다. At makita natin na ang Diyos mismo ang nagligtas sa Israelita mula sa pagkabihag sa Babylonia. 바사왕 고레스를 통해서 하나님이 구원하신 것은 그리스도를 통해서 우리를 구원하신 것을 미리 이렇게 눈에 보이도록 시청강 교육을 하신 거예요. Sa hari ng Persia, si Haring Ciro, may kita natin na andun na binuksan ng Panginoon ang kanyang paningin na makita ito. 그러면 이제 우리 스스로 해야 할 것이 있죠. Kaya may bagay na dapat nating gawin. 바벨론의 티끌을 털어버리라는데 바벨론의 티끌은요, 세상적인 생각, 내 수단, 방법, 인본주의 뭐 이런 것들이에요. At yung sinasabi dito na alabok ng Babylonia na dapat nating ipagpag, ito yung makamundong kaisipan, pamamaraan o pagsisikap natin. 범사에 꼴랑꼴랑 빼라 이런 먼지 털어버리라는 거예요. At yung alabok ng palaging kulang-kulang o pera-pera, ipagpag na natin. 속히 특별히 떨어버려야 될 것이 나는 노예다, 나는 가난하다 이런 생각 버려야 돼요. At higit sa lahat na alabok na dapat na nating alisin o ipagpag, ito yung kaisipan na mahirap ako at kulang ako. 내가 왜 가난합니까? Bakit nandun na kahirapan sa'yo? 나는 하나님의 자녀예요. Anak ako ng Diyos. 주 예수님이 나의 주님이세요. At si Jesus ang aking Panginoon. 근데 반대로요, 내가 나의 주인 노릇하며 살려면요, 돈, 세상의 노예 생활할 수밖에 없어요. Pero kabaliktaran, kapag ikaw pa rin ang Panginoon ng sarili mo, alipin ka ng pera at ng sanlibutan. 그 상태에서 나중심의 티끌을 아무리 산처럼 쌓아놓고 어마어마한 갑부가 되었다 할지라도 그건요, 바람 앞에 흔적도 없이 사라지는 것이 티끌입니다. At makita natin sa libutan na ito ay punong-puno tayo ng mga alabok na ito na gaano man humiipang hangin ay patuloy ito na pumapalibot sa atin. 그게 모래 위에 지어놓은 그 성들이요, 그게 불에 타버릴 공력들이에요. Makita natin na ito yung dapat na alisin sa atin, dapat na tupukin ito yung mga kalayawan sa mundo, mga bagay. 그런 티끌 같은 생각들은 전부 털어버리고 오직 예수 그리스도께서 나의 주인이심을 믿고 주님이 주신 말씀을 주야로 묵상하며 주님 따라 사는 거예요. Ang mga ganitong kaisipan na dapat na natin ipagpag katulad ng alabok at ang Panginoon Kristo ay panghawakan natin at sundan natin sa ating buhay. 그럼 우리에게 필요한 모든 것은 주님이 공급하세요. Yun ang lahat ng bagay na kailangan natin isusupply ng Panginoong Jesus. 아담과 우리를 창조하시기 전에 우주 만물을 우리를 위해 먼저 아름답게 풍성하게 창조하셨어요. Bago nilikha ng Diyos ang tao, si Adan, inihanda na niya na napakaganda at masagana ang lahat sa paraiso na Eden. 그 상태에서 나를 하나님의 형상대로 지으신 분이 하나님이십니다. At sa kalagayan na ito, inilikha ng Diyos ang tao ayon sa larawan niya. 이 하나님의 형상인 우리는요, 하나님이 주신 언약만 붙들면 돼요. Kaya tayo na nilikha sa larawan ng Diyos, dapat lang nating panghawakan ang tipan ng Diyos. 그 언약, 가장 쉬운 언약, 선악과 하나만 붙들고 따르면 되는데요. 그걸 범하고 내가 나의 주인 되고 내가 하나님처럼 되려고 하는 그 상황 속에서 멸망 속에 빠져버린 거예요.
Ang pinakamadaling tipan na nag-iisa dapat nila sundin ay ang bunga ng kaalaman na mabuti at masama, ngunit hindi nila ito napanghawakan, sila ay sumuhay sa Panginoon. 모든 사람이 그 멸망 속에 빠져버렸는데 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통하여 우리의 모든 문제를 해결하신 거예요. Kaya't ang lahat ng tao ay nahulog sa kapahamakan, ngunit ang Panginoon Kristo ay naparito sa atin at nilutas ang lahat ng ating problema. 그래서 이제 내가 나의 주인이 아니고 세상의 이 종이 아니라 그리스도의 사람이 되게 하시고 하나님의 자녀 되게 하사 내 안에 성령께서 내 주인도 역사하시는 이 축복 속에 들어오게 하시는 거예요. Kaya hindi na tayo Panginoon na ating sarili, hindi na tayo sumusunod sa takbo ng sanlibutan na ito, nagsisi na tayo tumanggap sa Panginoon Kristo at sumusunod sa Kanyang salita. 그래서 6절에 그러므로 내 백성은 내 이름을 알리라. 그러므로 그날에는 그들이 이 말을 하는 자가 나인 줄 알리라. 내가 여기 있느니라 말씀하신 거예요. Kaya sabi ng talatang 6, kaya't makikilala ng aking bayan ang aking pangalan, malalaman nila sa araw na iyon na ako ang nagsasalita. Narito ako. 간단하게 말하면 회개하라. 천국이 바로 네 앞에 있느니라 그 말이에요. Napakasimple nito na palitulis ng sabi, magsisi na kayo, nasa harapan nyo na ang kalangitan. 뭐 예수 그리스도를 구주로 영접하였으면요. 이제는 하나님 자녀 되었어요. 이사야 43장 1절에 너는 두려워하지 말라 그랬어요. Sabi nga sa Isaiah 43:1, kung tinanggap na natin pa Yesu Kristo, anak na tayo ng Diyos, kahit huwag na tayong matakot. 야, 아무것도 두려워하지 말라. 내가 너를 구속하였고 내가 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. Huwag na tayong matakot sa anumang bagay ang Panginoon ang siyang nag-iingat sa atin at siya ang lumikha sa atin. 내가 나를 책임질 수도 없으나 내가 나를 위해 뭘 아무것도 할 수 없으나 하나님이 나의 주인 되사 너는 내 것이라 말씀하시고 하나님이 책임지시는 거예요. Hindi ba natin kayang ingatan ang sarili natin o pamahalaan ang ating sarili? Sinabi ng Panginoon, huwag tayong matakot sapagkat tinubos niya na tayo at tinawag tayo sa pangalan natin, tayo ay sa Panginoon. 이처럼 성삼위 하나님께서 나에 대한 관심과 사랑이 어마어마하게 지극하시기 때문에 나를 깨우시며 성령 충만을 받으라는 거예요. Kaya ang Diyos sa tatlong persona patuloy na gumigising sa atin at nais niya na tanggapin natin ang kapuspusan ng banal na Espiritu. 그러면 세 번째로요. 구속받은 저와 여러분에게 주시는 세 가지 명령이 있어요. May tatlong utos na ibinigay sa atin na mga tinubos ng Panginoon. 이제 이 세 가지 명령만 잘 따르면요. 이 성화되며 큰 축복 속에 들어가며 누리는 거예요. Kung susundin lamang natin ang tatlong utos na ito, ay papasok tayo sa dakilang pagpamala ng Diyos. 어렵지 않아요. Hindi ito mahirap. 그 첫째가 쉐마, 내게 들으라 그 말이에요. Una ay Shema, ibig sabihin makinig tayo sa Panginoon. 여러분 이제 이 육신적 존재였는데 육적 존재가 이제 영적 존재로 이 변화되어지는 이게요 그냥 되어지는 게 아니에요. At yung pagbabago mula sa pagiging physical na nilalang patungo sa pagiging spiritual nilalang ay hindi lang basta nangyari. 믿음으로 되어지는 거예요. Ito'y nagaganap sa pamamagitan ng pananampalataya. 믿음은 거저 생기는 게 아니라 하나님 말씀을 듣고 붙들 때 생기는 거예요. At nagkakaroon tayo ng pananampalataya, hindi basta sumulpot, kundi ito'y sa paghawak natin at pagsunod sa salita ng Diyos. 오늘 8절에 보세요. 들을지어다 너의 파수꾼들의 소리로다 그러잖아요. Di ba sinasabi sa talatang 8 na pakinggan mo, inilakas ng mga bantay ang kanilang tinig. 교회에 나와서 말씀 전하는 이 목회자들에게 말씀을 들으라는 거예요. 파수꾼들의 소리를 들으라는 거예요. Sabihin, pumasok ka sa iglesia, sa simbahan, at pakinggan mo ang sinasabi ng mga bantay. Pakinggan mo ang mensahe ng iyong pastor. 들어도 되고 안 들어도 되는 게 아니고 쉐마 와서 내게 들으라 하시는 거예요. Sabi ng Panginoon, Shema, ibig sabihin, hindi pwedeng pakinggan mo o hindi mo pakinggan. Ibig sabihin, pumunta ka at makinig ka. 그래서 하나님께 드리는 이 예배는요. 영적 잠에서 깨어난 자가 제일 먼저 행동으로 옮기는 믿음의 행위예요. At isa sa gawain ng pananampalataya ng isang tao na nagising na sa spiritual na pagkatulog ay ang pagsamba. 이게 예배 중심의 삶이죠. Ito yung buhay na nakasentro sa pagsamba. 하나님은 이 자녀들이 드리는 예배를 통해서 일하시고 역사하세요. Ang Diyos ay kumikilos at gumagawa sa pamagitan ng pagsamba ng kanyang mga anak. 그래서 하나님께서는요, 예배를 가볍게 여기는 자들에게는요, 축복하실 수가 없어요.
Kaya yung mga tao na hindi binibigyang halaga o bahagya lang ang kanilang pagsamba, ito ay hindi pinagpapala ng Diyos. 여러분, 첫째가 예배 중심, 교회 중심 되시기를 바랍니다. Bawat punay sa buhay natin, maging sentro tayo sa pagsamba sa Diyos. 그럼 둘째는요, 찬양하라고 하셨어요. At pangalawa, sinabi ng Panginoon, magpuri tayo sa Kanya. 아니, 나를 창조하셨고, 멸망 속에 빠져버렸는데 나를 구속하셨고, 이제 지금 나와 함께 하시며 보혜사 성령으로 항상 함께 하시는데 찬양하라는 거예요. Ang Diyos ang lumikha sa atin, siya ang tumubos sa atin, sa kapahamakan at pagkabiyag. At tayo ay kasama natin ng Panginoon ngayon at tayo magpuri sa Kanya. 하나님은 이스라엘을 바벨론 포로에서 구원하시고 이제는 보호하시고 인도하시고 역사하세요. Niligtas ng Diyos sa pagkabiyag ang Israel at sila ay pinagtaksyonan ng Diyos at ginabayan sila. 여러분 이제 이사야 43장 21절 외우기도 쉬워요. 4, 3, 2, 1 이 백성은 내가 나를 위해 지었나니 나의 찬송을 부르게 하려 함이라. Makikita natin maging sa Isaias 43:21, 4:3-1, sabi doon, ang bayan na aking inanyuan para sa aking sarili upang kanilang ipahayag ang aking kapurihan. 하나님이 하나님 자신을 위하여 우리를 지었고 구원하셨다 그 말이요. 이유는 나의 찬송을 부르게 하려 함이라. Nilikha tayo ng Diyos para luwalhatian natin siya at papurihan natin siya. 셋째로 바벨론에서 떠나라 하십니다. At pangatlong, inutos ng Diyos na iwanan natin ang Babylonia. 쉽게 말하면 아브라함에게 네 본토 친척 아비 집을 떠나라 하신 거예요. At simpleng salita, katulad ng sinabi ng Diyos kay Abraham, iwan na niya ang tahanan ng kanyang ama. 미련 없이 바벨론 떠나 이제는 교회 중심으로 돌아서라는 거예요. Lumabas ka na ng Babylonia at ikaw ay maging sentro na sa pagsamba sa simbahan. 물론 바벨론 안 떠나고 있었던 사람 중에 이 다니엘 같은 사람은 바벨론 안 떠나고 계속 있었어요. First, may mga tao rin na hindi umalis sa Babylonia na natili doon katulad ni Daniel. 왜냐하면 하나님 말씀이 복음 붙들고 사역하는 이 박사원이라는 신학교 학장인데 이제 그걸 계속 운영하며 이 복음 운동을 하고 있기 때문에 교회 중심의 삶을 살고 있는 거예요. Dahil pinanghawakan niya ang salita ng Diyos at patuloy na siya yung namamahala doon sa Doctorate Institute doon sa Babylonia. Kung kaya patuloy nakasentro siya sa mabuting balita. 이 사람 그리스도 안으로 들어올 때 바벨론의 우상이나 더러운 것들, 나, 돈, 탐심 훌훌 털어버리고 정결한 마음으로 오직 그리스도 붙들고 나오라는 거예요. Kung pumasok ka na sa loob ng Panginoon Jesucristo, yung mga Diyos-Diyosan, mga huling bagay doon sa loob ng Babylonia, ang lahat ng ito ay alisin mo at mamumuhay ka na may kabanal kalinisan. 그래서 우리가 예배 때마다 제일 먼저 말하잖아요. 이 신령과 진정으로 예배할지니라 그랬는데 이 예배는 우리 마음, 우리 혼에서부터 시작되는 거예요. Kaya sa pasimula ng ating mga pananambahan, sinasabi natin, tayo sumasamba sa Espiritu at katotohanan, doon nagsisimula yung pagsamba natin sa ating kaluluwa at Espiritu. 이 삶을 누리고 있으면요, 자연적으로 이 전도자의 삶으로 내 삶이 전환되어져요. Kung nagaganap to sa buhay mo, natural din na magaganap sa'yo ang buhay ng pagiging tagapangaral ng Ebanghelyo. 예수님 따르면요, 예수님 말씀하시잖아, 제자들에게 나를 따라오너라. 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Tulad na sinabi ng Panginoong Jesus sa mga alagad niya, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mangingisda ng mga tao. 그 전에는 고기 몇 마리 잡아가지고 먹고 살고 이 돈 벌려고 애를 쓰는 삶을 살았어요. Noon ang buhay nila ay makahuli lang ng ilang isda, may makakain na sila, o kumita lang ng konting pera, mabubuhay na. 그런 그들에게 나를 따라오너라. 내가 너희로 사람을 살리는 어부가 되게 하리라. Sa mga tao na ito, yung sinabi ng Panginoon, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayo na magliligtas ng mga tao. 그러면요, 우리의 삶과 이 신분 자체가요, 결론, 아름답도다 좋은 소식을 전하는 자들의 발이여 함과 같게 되는 거예요. Sa gayon, sa buhay natin, yung pagkakilala natin, sabi dito, napakaganda ng mga paa niyong nagdadala ng mabuting balita. 이 구원의 길을, 이 좋은 소식을 전하는 자의 발이 아름답다고 하신 거예요. Sinabi na napakaganda ng mga paa na nagdadala ng mabuting balita ng daan ng kaligtasan. 지금요,
50년이 넘도록 바벨론 포로되어 노역에 혹사당하고 있는 이 유대인 이스라엘이요. 해방돼서 예루살렘으로 돌아간다는 이 소식은요. 얼마나 복된 소식입니까? Nakita natin sa loob ng habang mga taon at panahon na nilagi nila sa Babylonia, ngayon ipinababalik na sila sa kanilang bayan sa Israel. 일단 영적으로 바벨론에 포로된 이스라엘은요. 원죄로 인하여 멸망 속에 빠진 세상을 나타낼 수도 있어요. Nakikita natin sa spiritual na pagkasira ng Israel sa pagkabihag nila sa Babylonia. 그리스도를 대표하는 이 고레스로 인하여 해방되는 이 소식이요. 누가복음 2장 10절에 천사가 목자들에게 하는 그 소리와 같은 소리예요. At sinasabi dito o pinakikita rito yung pagkawasak ng mundo dahil sa orihinal na kasalanan at katulad din ito ng ipinahayag na mensahe dun sa Lucas. 천사가 베들레헴 목자들에게요. 두려워 말라. 모든 이들에게 미칠 큰 기쁨의 좋은 소식을 전하노라. 그리스도께서 탄생하셨다. At sinabi ng mga anghel doon na huwag kayong matakot, ang dala namin ay masayang balita na ang tagapagligtas na si Jesus ay pinanganak na. 그 그리스도께서 우리 모든 문제를 해결하시고 부활하사 지금 성령으로 나와 함께 계시는데 이 소식을 전하기가 왜 그리 어렵습니까? At ang Panginoon Kristo ay sumasa atin na at anong mahirap na ipahayag ito? 우리는 이 좋은 소식을 전하며 사는 전도자들로 부름받았어요. At bilang mga ebanghelista ay tinawag tayo ng Panginoon, ay bahagi natin ang mensahe na to. 세상은 남녀노소 막론하고 수고하고 무거운 짐진 자들이에요. Makikita natin sa bayang Israel, andun ang Panginoon sa kanila na sila ay lumapit sa Diyos at sila ay pagkagain ng makabagyatan at sila ay bibigyan ng kapahingahan. 그들에게 우리의 모든 문제를 해결하시고 부활하사 우리 각 사람을 이제 구원하시기 위해서 마음문을 두들기시는 이 예수님을 전할 때요. 얼마나 복된 소식입니까? At sisimula sa kasalanan na sila ay mapalaya, gaano na napakagandang balita nito. 이 우리 전도자들은 이 기쁜 소식을 모든 문제 해결하신 그리스도 구주로 영접하기만 하면 흑암에 묶인 이 모든 사람들이요. 구원받고 하나님 자녀가 되는 이 소식을 전하는 거예요. Ang masayang balita na ito, sino man na nasa kapahamakan tumanggap sa Panginoon sa Kristo, sila ay maliligtas maging mga anak ng Diyos, ito yung masayang balitang pinahayag. 사람들의 인생의 목적은 구원받는 것입니다. Ang layunin ng bawat buhay ng tao ay pagtanggap ng kaligtasan. 구원받을 수 있는 유일한 길 그리스도입니다. At ang natatanging daan ng kaligtasan ay si Yesu Kristo. 그리스도께 나와야 될 이유, 나오는 방법, 이게 구원의 길입니다. At ang dahilan, dapat tayong lumapit sa Panginoon at ano yung natatanging paraan, ito yung daan ng kaligtasan. 간단한 그리스도 구원의 길이지만 세상은요 너무 이제 넓기 때문에 전도자들이 많이 필요해요. Napakasimpleng daan ng kaligtasan na mensahe, dahil napakalawak ng mundo, napakaraming mga ebanghelista kailangan natin. 그렇기 때문에 저는 물론 모든 파스톨 이제 성도들이요 함께 구원의 이 좋은 소식을 주변에 내게 맡긴 전도 대상자들에게 전하는 거예요. At magkasama ang pastor at mga manggagawa ng iglesia na ipahayag nila yung mensahe ng mabuting balita sa mga nasa listahan nila. 오늘 이사야 이 본문 12절에서요. 우리는 이 모든 것을 혼자 하는 것이 아님을 알게 됩니다. Kita natin sa talatang 12 ay sinabi dito na hindi mag-isa ang Israel 주님이 우리 앞서 가십니다. na gagawa o mauuna kasama ang Panginoon na mangunguna sa atin. 우리는 그 뒤따라 갑니다. At tayo susunod sa likuran ng Panginoon. 그리고 우리 그 주변에 어떤 공격도 보호하시도록 하나님이요. 그 우리 뒤에 이 보호막을 주고 계십니다. Nakita natin na siya manguna sa atin at babantayan tayo sa likuran, poproteksyonan tayo sa lahat ng bahagi ng Diyos. 성삼위 하나님께서 우리의 동행자이실 뿐 아니라 인도자시요 보호자가 되신다고 약속하신 거예요. Pinangako na hindi lang tayo sasamahan ng Diyos sa tatlo nitong persona, gagabayin niya tayo at iingatan. 그 주님이 마가복음 16장 15절 보세요. 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. Kaya ganun din sa Mateo 16, Marcos 16, makikita natin doon na pinahayag na
Humayo kayo sa buong sanlibutan, ipangaral ninyo ang mabuting balita. 이 복된 소식 구원의 길을 듣고요. 아멘 하여 구주로 영접하는 자들마다 제 종로로 타는 허무한 삶에서 해방되고 자유함을 받을 수가 있어요. At ang pinagpalang balita na ito, kung nilang tanggapin ito, ay mapapalaya sila sa pagkaalipin nila sa kasalanan. 그러면 지금 저와 여러분 주변에 하나님의 구원을 알지 못하는 이들이 누군지 살피면서요. 내게 맡겨진 가까운 내가 꼭 전해야 될 사람, 이 대상자 명부를 꼭 만드시기를 바랍니다. Kaya gumawa tayo ng listahan ng mga tao, tignan natin sa paligid natin, sino pa yung nangangailangan ng mabuting balita ng kaligtasan na ito. 우리는요, 과거 상처에 매이고 현재 베라에 매이고 꿀랑에 매여 죄의 굴레에 사로잡혀 있을 시간이 없어요. Wala tayong dahilan na patali pa tayo sa mga sama na loob natin sa nakaraan, mga kakulangan natin, o sa pera, o sa mga bagay sa mundo na ito 그 ngayon. 모든 것 주 예수 그리스도께서 완전 해결하시고 그 주 예수님이 그 하나님이 내 아버지시고 내 구주시고 내 보혜사 성령이세요. Ganap na tayo na magsisi mula sa mga ito at ganap ang Panginoon Kristo ang gawin nating Panginoon, ating Kristo, siya hari na ating buhay. 모두 주께 맡기시고 영적 잠에서 깨어 일어나시고 좋은 소식을 전하는 복된 전도자의 삶을 누리시기를 바랍니다. Pagkatiwala natin ang lahat sa Panginoon, magising na tayo sa spiritual na pagkatulog at magamit tayo bilang tagapangaral ng mabuting balita, bilang mga evangelist ng Diyos. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 영적 잠에서 깨어 일어나라고 말씀하신 주님 감사합니다. Sa Panginoon na nagsabi sa amin, gumising kami mula sa spiritual na pagkatulog. Salamat po. 이제는 오직 그리스도께 집중하며 전도와 선교에 방향 맞출 수 있게 하옵소서. Ngayon nawa tanging kay Kristo kami tumuon at ang aming direksyon ay maging patungo sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 절대로 과거의 상처에 매이지 않게 하옵소서. O huwag na kaming matali sa mga sugat namin sa nakaraan. 나 중심, 돈 중심, 성공 중심에 쏙지 않게 하옵소서. Huwag kaming madaya na paging sentro sa sarili, sa pera o sa tagumpay sa mundong ito. 예배 중심 되어 매주 주시는 말씀 붙들고 주님 바라며 주님과 동행하는 삶이 되게 하옵소서. O ay maging sentro kami sa pagsamba at panghawakan namin ang inyong salita na binigay sa amin sa bawat araw. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.